Hello mga ka-viewers, gusto nyo bang matuto ng math, square roots, and cube roots? Ang math, square roots at ang cube roots ay ituturo ko sa inyo para malaman nyo kung paano. Kaya makinig nyo sa akin para mabilis lang kayo matuto, lalong-lalo na yung mga nasa elementary. Ang math square roots, pag di nyo alam, mahirap talaga, pero pag pinakinggan nyo, madali lamang ito. Narito ang aking example sa square roots. Ito ang square roots, makikita nyo dito sa formulang ito. Ang square roots ay 5. Paano mo na malalaman na 5 ang square roots? Madali lamang yan. Ang paghanap ng square roots, kunwari sa 25, ito 25, ang paghanap ng square roots ay para ka lang nagigisa sa sarili niyang mantika niyan. Example, ang 5, maghahanap ka lang ng square roots niya ng ita-times siya sa katulad niyang number, katulad niya, para nga nagigisa ka lang ng mantika. Example, ito square root niya 5. Ito lalagyan mo lang dito ng 5. Ito ang square roots niya 5. Ita-times mo lang siya sa 5. 5 times 5 equals 25. Yan. Na kailangan ang number na ita-times mo ay magkakapareho ang answer dito. Wala ka namang ibang number dyan na makukuha na maita-times mo na ang lalabas 25, kundi 5 times 5 lang, kaya 25 pareha sila. Ito 5 times 5 equals 25. Yun, yung square root niya 5, yung answer niya 25. Ano naman, ito naman pangalawa. Sa square roots dyan ay 8. Itong square roots nito, yun lang yan, 8 times 8 equals 64. Kaya yan ang square roots nya 8. Dito pwede mo lang square roots 8 times 8 equals 64. Yan yung square roots nyo. Para ka lang naggisa sa sarili ng mantika. Wala ka nang ibang makukuha na number kung di yan lang dalawa. 8 times 8 equals 64.
Ganoon lang. Ito times mo lang siya na ang answer niya ay magpareho dito sa formula. Kailangan 64 siya para ang square roots niya ay tama. Kasi pagka gumawa ka pa ng ibang square roots, wala nang iba niya kundi yan lang talagang square roots niya. 8 times 8 equals 64. Yan, wala ka ng iba niyan. Yan ang tinatawag na square roots. Ganun lang ang pag-answer ng square roots. Makukuha mo ito. Yung answer niya 25. Yung isa naman ay 64. Yung square roots nito ay 5. Kailangan isang times ka lang, 5 times 5 lang. Kung 6 times 6 or 8 times 8, ganoon lang ang pagkuha ng answer ng square roots. Punta naman tayo sa cube roots. Tapos na tayo sa square roots. Ngayon naman punta na tayo sa cube roots. Sa cube roots naman, narito ang aking example. Yung formula niya. Nahanapin mo ang cube roots ng 216. Yan example. Ang cubes niya, ang cube square root niya, ang cube root niya ay 6, yan o. Cube root 6. Yan, kita mo. Yan o. Sa 216, ang cube root niya ay 6. Ang gagawin mo lang dyan, maghahanap, itatimes mo lang yan ng 3 beses. Yan. 6 times 6 times 6. Ayan o. Ito ang answer niya. Ito ang gagawin ng plano. 6 times 6 times 6 times 6. Ayan. Ayan. Sample. Para malaman mo kung tama ang answer ng cube roots mo. 3 beses mo siya ita-times. 1, 2, 3. 6 times 6 times 6 times 6. No? Dalawang 6 muna ang i-answeran natin. 6 times 6 is equal 36. Ngayon, 36 ita-times mo pa sa 6. 6 times 36 is equals 216. Yan, nalaman mo ng cube roots ng 216. Diba? Yan lang. Ita-times mo lang sa 3 beses ang 6. Pag nakuha mo na yung cube roots niya, ita-times mo lang ng 3 beses. 6 times 6 times 6. So, 6 times 6 equal 36. 36 times 6 equals 216. Ayan, ito na. Eksakto ang cube roots niya. Ganun lang kasimple. Isa pa. Yun, hanapin naman natin ang cube roots ng 729. Ang cube roots niyan, mga gamol, ay 9. O yan. Sample. Ang 9, tatimes mo sa 3 beses. 9 times 9 times 9. 9 times 9 times 9. 9 times 9 equals 81. 81 times 9 equals 729. Yan lang, nakita mo na. 729 ang formula. Ang square roots niya naman ay 9. Ganun lang kasimple. Kaya kung nakinig ka dyan, matututo ka. At kung nagustuhan mo ang video ko, sana pindutin mo lang like, share, subscribe, and notification bell para ka laging updated sa mga video ko. Thank you.